Katatapos lang mahpolam ni Aling Aida sa isang mamimili ng may narinig siyang himintong sasakyan sa tapat ng tindahan. Akala niya ay ang asawa niya ang dumating kaya lumabas siya para tilinghan itong mahbihat ng kakamit. Paglabas niya, nakita niya agad ang panganay niyang anak na baba na ilang buwan pa lang kasal na dumalaw mula sa karatig bayan. Tinanggal ni Liza ang kanyang helmet at nang makita ang kanyang ina, ngumiti itong matipid, "Nay, kumusta ang benta dito?" Nang makita ni Aling Aida ang mapahot na tingin kanyang anak, nag-alala siya, ukay naman ang takbong tindahan, karamihan ay siki, kaya masasabing maayos. Pero ikaw, anong nangyari sa iyo? May sakit ka ba? Bakit ganyan ang itsura mo? Imiling si Liza at habang nagsasalita ay imipo sa isang mesa na bato sa harap ng tindahan. Wala tunay, maha lang natapos ang klase ko kaya di man ako para dalawin kayo ni tatay. Pumunta si Aling Aida ipangkinan mansanas at iba pang pritas ang kanyang anak, saka imipo sa tabi nito, "Talaga ba? Hindi ako basta-basta malulukong matandang ito, ah. Sabihin mo sa akin. Siguro di madaing ka tungkol sa biyenan mo. Halos lahat naman bahong kasal di madondian, ano? Noong nakapakasal ako sa tatay mo, nahirapan din ba ako sa lola mo? Kawawa naman ang anak ko. Mapalat ako at mabait ang lola mo, wala siyang anak na baba kaya mahal na mahal niya ako bilang manihang niya, halos mas mahal pa niya ako kaysa sa kanyang tinay na anak na lalaki." Bumintong hininga si Liza, sadang maswerte ang baba sa napanghasawa niya, "Ano nay? Wala akong masabi sa asawa ko, mahal na mahal niya ako, at ikinakalang din niya kayo. Kaya kapag may mga hindi pagkakanawan, naawa ako sa kanya kapag nakikita kong nahihirapan siyang pumili kung sino ang kakampihan. May ginawa bang masama sa iyo ang biyenan mo? Sana pala noong araw, alam ko na parang kasalanan na mag-asawa ng may edad o mas bata sa asawa, sana nakapakasal ako ng maha o kaya naktanda na lang. Bakit mo nasabihan? Nakmalan kayong dalawa kaya kayo nakapakasal. Walang makapagsasabi kung ano ang mangyayari sa pag-ibig at noong nakita tayo para formal na makakilala, mukhang normal naman ang kanyang pagtrato sa atin, hindi ba? Hanuan ba talaga siya kay pakisaman? Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inayo. Pero kamakailan may bimisita sa biyenan kong kaibigan niya, tapos sinabing nakakahinayang na hindi sila naging magkumpara, ang hirap-hirap na nay. Nasaktang tumingin si Aling Aida sa kanyang anak, "Bakit ka nakapakasal kung magiging mahina ka naman? Lakasan mo ang iyong loob. Kung mahirap siyang pakisaman, kayang sinasabi mo, tratiin mo siya ng mahina." Maraming nakahambing manihang sa ibang anak na baba pero madali lang din ang mawala. Sadang kapag nakisap ang hababa, palaging tungkol sa mga anak ang pinag-isapan, pero kapag abala na sa mga gawaing bahay, nakakalimutan din yan. Uwan kapur sana nakakanin lang din nasan po pala sa tatay. Nakte-delivering bigas. Kiniha ni Liza ang kanyang telepono at nagsalita, "Mas hamon ang pakiramdam ko pagkatapos kung makusap kayo. Bibili lang akong ilang gamit para sa bahing asawa ko ay mapampalasa. Balak ko sanang pumunta sa supermarket pero nakita kong maraming tao kaya di man na lang ako dito para suportahan ang tindahan natin." Imiling si Aling Aida, "Kung may kailangan ka, kinin mo na lang, mahkamah anak naman tayo, bakit pa kailangang mahbayaran?" Nagpasalamat si Liza sa kanyang ina at pumasok sa tindahan para mamili. Matapos maglibot ng halos kalahating oras, nagpaalam na rin siya sa kanyang ina. Pagkawini mangisa na nakte-delivering bigas, napansin niya ang kapaitan sa mukhang anak niya pagkatapos mag-asawa, agad niyang sinabihan si Liza na magdalang ilang kahon birds nest at ginseng. Nang magpaalam si Aling Aida sa kanyang anak, pinayahan niya ito, "Kapag malungkot ka o may dinadamdam ka, tumawag ka agad sa amin tatay mo, hiwag mong ilihim at tiisin ang sarili mo. Magpakabait ka, hindi ka pababayaan ng Diyos." "Salamat po nay, tay, sige po alis na ako." Di man siya sa palengke ipang bimiling ilang sariwang seafood bago imiwi. Pagbikas niya ang hate, nakita niya ang kanyang biyenan na nakupo kasama si Aling Mashay.
Si aling mersay ay kaibahan kanayang bienan. Limapit si Laisa at makalang na bimati, makhandang hapon po nanay, dimalav po si aling mersay. Timangot si aling fakay Laisa. Nakimiti si aling mersay at naksabi, kakatapos mo lang maktrabaw. Opo maklilito na po akong hapinan. Kailangan niyo po bang tulong? Ang dami ni Hana. Timanghan si aling fasom hamalalakang sipot na nakasabit sa motor ni Laisa, naki hayan mo siya. Bata pohan nakakaya po niyahan. Makakabataan hayon ang swerte, dati kami pipenta po kami sa bukit para himanap ng halay at mangaling sisu, hindi hayan hayon na makikiano ahat lahat sa palengke. Napanghiting pilit si Laisa, tama po kayo nanay, kaya ko naman po ito, wala naman pong masyadong tutulong. Mahaling nasa trabaho, mahaling po sa gawaing bahay, swerte mo naman fa at kanayan ang iyong manihang. Hindi kayang anak kong sitay, kain lang kain tapos palahang naktatrabaho, kahit maksang nuitlis kailangan ko pang tulanghan. Paano na kayahan kapag nakasawa na? Hayaan mo. Papunta po lang si Laisa sa loob ng bahay, naksalita ng malakas si Olingfe, pero marinong kimita, mahanda at matahampay po, maraming koneksyon. Kung may manihang akong hayanitay, handa akong mohang Filotima hausivi para sa kanaya. Bakan hakimya po siyang katilong para sa akin sino ang nakakalam. Bahang naya si Aling Mersay at timinghan kay Laisa, pero hindi ito nakpopekto at pimasok na lang sa kisina, tahimik na nahiwang ilang pritas at inalok sa dalawa, saka nahanda para maklitong hapinan. Sa totoo lang, may pinturin naman ang biyena ni Laisa, kung may manihang kang matalino, siyempre, matitiwa ang biyenan. Si Laisa ay 33 taong gelang at 2 biwan po lang kasal. Hindi siya kahandaan, minsan ay hindi siya ganong kumpiyansa sa kanayang sarili. Mila po noong nag-aral siya hanggang sa maktrabaho siya, isa lang ang noong karelasyon niya, ang kanayang senior sa kolehiyo. Pero maraming nangharapah katapos at pinagtaksilan siya ang lalaki kaya hindi sila nahiwalay ng maayos. Simula noon nawalan ng tiwala si Laisa sa pag-ibig at sa lalaki, akala niya ay magiging genuine na lang siya habang buhay. Pero nang mag-asawa ang kanayang kapatid na lalaki na 3 taon na mas bata sa kanaya, 2 taon na ang nakakaroon, nang makita niya ang kanayang bayab na mahanda sa kanayang damit pangkasal. Imas pong ang pagnanais na mahmahal at magkaroon ng sariling pamilya. Siguro hindi siya kasing lakas tulatang inaisip niya. Nagsimula siyang maging mas interesado sa kanayang hitsira, nagsimilang magbihis ng maayos, at natitong magmakip ng kanti. Nang kapanahon niyon, may nanlihap sa kanayang guro pero tinanggihan siya ni Laisa dahil wala siyang nararamdaman para dito. Patuloy po rin siyang imasa na ang kanayang tauna ay naroon po at makikita rin sila sa lalong madaling panahon. Pagkatapos maklito, naglinis si Laisa ng bahay. Pagkatapos nun, naliho siya, nang limabas siya ay timawak ang kanayang asawa ipang sabihang malalate siya sa pag-ibig. Pinatiyo niya ang kanayang biyok at paminta sa sala at nakita niya ang kanayang biyena na papasok din doon. Nagtanong siya, imivina po si Aling Mersay. Himinto si Aling fa at tuminghan sa buong bahay, nakakinot ang nua, maglampasok ka naman ng maayos, baka magkaroon po ang tibagtiyan, kapag natiyuhan magkakaroon makabakat, mukhang mas madimi po kaysa kanina. Pag may kinakawa ka, paktinan mo ang pansin kung ayaw mo naman sabihin mo ahat. Sa pagtingin sa paligid, nakakita si Laisa ang ilang bakat ng tibag sa mukha ang ipuan at mesa, malabo ang mukha ito, pero hindi na siya nakpaliwanag. Nakmadali na lang siyang himinging pamanin, opo, alam ko na po, lilinisin ko pong mili. Hindi pa po ba kayo nakakitong? Ihanda ko na po ba ang pagkain? Timawak sa Felipa at sinabing malalate siya, kaya sabi niya kimay na tayong dalawa. Bakit naman tayo kakain ng mana? Asawa ka, kaya dapat naghihintay ka sa asawa mo kahit anong oras po ang imiwi. Limapit si Aling fa at binuksan ang telebisyon para manood ng balita, nakatalikod pero nakikipag-isap po rin kay Laisa, kimay na kami ni Aling Mersay kanina, kaya besok po ako, hiwag kang mag-alala.
Hindi alam kung paano makumbinsi ang kanang biyenan, lihim na nakpadolan menso si Liza kay Felipe no imivinang mocha ipang makakanselang makakasama. Pagkatapos nun imipus siya sa ipuan sa tabi ni Olengfa at nanood din telebisayon. Nakaiwi sa Felipe ng lampas 9:00 gabi. Marami siyang nakasalamihan om hafip klint kaya kailangan niyang maktrabaho hanggang gabi. Nang matanghap niya ang mensahen kanang asawa, balak na niyang tawahan ang kanang ina para sabihin kimay na ito, pero nakalimitan niya dahil sa pakikang abala. Narinig ni Liza ang tinuhong motor ng kanang asawa kaya limabas siya ang bahay para tilinghang maksara ang khate. Sabi niya, kanina po natatakot ako na makitom kayo, kaya pimili po akong makapito sa kanto at pinakain sa inayo, kaya nakpapahinga na po kayo sa kwarto niyo. Sige, ihanda mo na ang pagkain, tatawagan ko si nanay. Siguro gitom ka na rin patawat. Marami akong klink ngayon at imiving mocha ang makakasamahan ko kaya ginawa ko na lang ang trabaho nila. Limapit si Liza at pinatay ang computer. May ginagawa siyang aralan, ngimiti siya at imiling, asawa na kita pero ang pormal mo pa rin. Nakapahintay naman ako, mas masaya kung makakasama tayong kimain. Nakpainit na akong tibig, maligo ka na para mahanawa ang pakiramdam. Limapit si Felipe at niyakap ang kaniyang asawa, nakpasalamat, at nakmadaling naligo. Pumunta si Liza sa kusina at ininit ang pagkain at nakain. Pagkaron, limabas ang kaniyang biyenan, tumingin sa palagit at nagtanong, Liza, narinig ko bang dumating na si Felipe? Opo, kaliligo lang po niya. Makilamos na po kayo at sabay-sabay tayong kimain. Himikap si Olengfa at tumayo. Nang matapos maligo si Felipe at makita ang kanang ina, nagsalita siya, Nay, sa susunod na malalata ako, kimain na lang kayo ni Liza, bakit po kayo maghihintay sa akin? May edad na kayo, dapat inina niyo ang sarili niyo. Kimain kayong dalawa ni Liza, hindi naman kayo kakain mag-isa, hindi ba? Ikaw talagang bata ko. Nakalala ako sa iyo kaya naghintay ako pero kung ano-ano ang inaisip mo. Iba pa rin ang kimain kasama ang sarili kong anak. Bahang nakaramdam si Lizang implikasyon sa sinabing kanayang biyenan pero pinakalan na lang niya ang kanayang sarili. Hindi naman napansin ni Felipe ang sinabing kanayang ina, abala lang siyang pinapayahan ito. Uwan hapua, masaya ako dahil hinihintay niyo ako pero hiwag po masyadong makpakitong. Biti na lang alam ni Liza na mag-alala kaya nakpadala siya sa aking mensahe, kung hindi baka nakatilok na kayo ng hindi kimakain. Bahang nainis si Olengfa nang pirihin kanayang anak ang kanayang manihang na parang hindi siya mabibigay ng wala ito. Malamang ang kanayang tuno, paano ako mapapamak, may makamayat po ako at alam ko kung paano himanap ng pagkain, hindi ko kailangan tong mag-alala sa akin. Bago ka po mag-asawa, nabibigay naman akong maayos. Ikaw ang may kasalanan, malalate ka pero hindi ka man lang nakpalam o nakpadalan ng mensahe, bakit po kayo may telepono kung hindi niyo rin naman kakamitin? Nanay. Liza, asawa kita, nanay naman kita, at makakasama tayo sa bahay, kaya ukay na isa lang sa atin ang nagsabi, bakit po kailangang mohang komplikadohan? Pero hindi ko gustuhan. Hindi alam ni Felipe kung anong sasabihin, sa isang banda ay ang kanayang ina, sa isang banda ay ang kanayang asawa, medayo nahirapan siya. Inabitan ni Liza ang kanayang asawan kanan at lihim na kinirot siya bilang sinayas. Bumintong hininga si Felipe, simila bikas, sisibikan kong imivinang mocha para makakain tayo ng sabay. Kung may emergency naman, tatawagan ko po kayo, panhaku. Alam ni Olengfa na pahot ang kanayang anak kaya hindi na siya nakipaktalo po, sige, kimain na tayo. Tahimik na kimain si Liza sa tabi, komplikado ang kanayang nararamdaman. Pagdating sa silid, habang nakahanda na para matilok, himarap si Felipe at bumilong, medayo sa mubra si nanay kanina, hiwag kang malungkot, ha? Okay lang hen. Tama naman siya nak-alala siya daw malalate ka, tapos ako po ang tinawahan mo, kaya nalungkot siya, hindi ko na lang papansinin. Sige, matilok na tayo, habi na.
Sinabi ni Liza na ukay lang sa kanaya pero paano naman hindi. Naksanin halang siya para mapanatag ang kanayang asawa pero hindi niya alam kung hanggang kailan niya makakayanan ang ganitong sitwasyon. Nakaiha si Liza at pinakikinghan ang pahangang kanayang asawa nang malala niya ang panahong ina silang nakita, halos isang taon na ang nakalipas. Isinama ni Liza ang kanayang ina ipang makpatinghan ngipin sa lungsod tuwing niya nakilala si Felipe. Bakong kita pa lang ay alam na niya ahat na siya na ang lalaking hinahanap niya, tutuin ha ang kasabihan na lufa at firstsigit. Siya ay dentista at nakatira sa malapit sa lungsod. Mila sa bahay niya papunta sa bahay ni Liza ay kalahating oras lang ang biyahe. Nang ina silang nakita at nakpakilala, hindi nakalala si Liza na mas matanda siya kay Felipe. Hanuan din si Felipe. Sabing kanila, mas okay na mas matanda ang baba ng 2 taon, at mas matanda ang lalaki ng 1 taon. Kinuha ni Felipe ang kanayang numero sa forum na pininan niya sa klinika at kinimista siya. Sabi ni Felipe gusto niya kay Liza ang kanayang pagiging natural at ang kanayang nakasisilaw ng ngiti. Hindi siya nakalit kay Felipe dahil sa pakyang impormasyon ng iba dahil balak din naman niyang i-ataken ito. Kung mari makmamalan sila, kung hindi naman makaibahan na lang sila. Kaya nang makdesisyon na silang makasama habang bihay, dinala ni Felipe si Liza sa bahay nila para ipakilala sa kanayang pamilya. Mayroon siyang isang kapatid na baba at isang kapatid na lalaki, pareho silang may pamilya at nakatira sa malayo at siya ang bunso. Timanaw ang kanayang ama 5 taon na ang nakalipas dahil sa stroke kaya mahal na mahal niya ang kanayang ina. Nang makita niya ang kanayang magiging biyenan, nakaramdam siyang takot bukod pa rito, hindi mahanda ang tingin sa kanayang ina ni Felipe nang malaman nitong mas matanda siya kay Felipe at guro lang siya sa isang rural school. Naisip ni Liza na hindi siya gustong kanayang magiging biyenan. Tinala ni Felipe si Liza sa bahay nila ng madalas pero tivang pinag-isapan nila ang tungkol sa kasal, iniwas na lang itong kanayang magiging biyenan. Pero hindi niya maintindihan kung paano nakumbinsi ni Felipe ang kanayang ina. Bigla na lang dumalaw ang ina ni Felipe sa bahay nila ipang pag-isapan ang tungkol sa kasal at sinabing dapat silang makpakasal agad para magkaroon silang anak na drahon sa lalong madaling panahon dahil swerte raw ang anak na ipinanghanak sa taong ito. Sinabi ni Felipe kay Liza na nakpakonsulta ang kanayang ina sa Manila. Swerte raw ang kanilang pagsasama, lalo na kung makakaroon silang anak na drahon, magiging matagumpay raw ang karyer ni Felipe. Dahil sa pagiging abala sa kanayang pag-ibig, hindi napansin ni Liza na kinukonsidera lang siya ang kanayang biyenan bilang isang bahay na makakatulong sa kanayang anak, hindi dahil gusto siya nito. Sana pala binakalan ni Liza ang makapangyari, sinibikan niyang mapalapit sa kanayang biyenan bago siya ikasal, mas okay sana ito. Inisip ni Liza na ang pinakamaisay na paraan ipang bahian ang pananaw ng kanayang biyenan ay sa pamamagitan pagbibintis. Pero pakot ang kanayang asawa kaya dapat mina siyang makpahinga bago pilitin. Sa sasinot na araw bago siya bimangon, nakita niya si Aling Fina naglilinis ng kisina at naglilito ng kanin. Ako na po ang kakawa niyan nanay. Naktira po ako sa iba kaya malalata ako, maupo na lang po kayo sa sala. Sabing kanila kung gusto mong kimain, pumunta ka sa kisina, kaya ko naman itong gawin, ayaw kong istorbuin ka. Nakakawa naman ako parang walang pakialam sa akin ang mga anak ko. Malalate ka pero hindi ka man lang nakpalam o nakpadalan ng mensahe, bakit pa kayo may telepono kung hindi niyo rin naman gagamitin? Nang marinig ni Liza ang nakatampong paninimbat ng kanayang biyenan, nakpaliwanag si Liza, kanina po sinabi niyo na pipenta po kayo sa bahay ni Aling Merchay, kaya hindi ko inisip na maha kayong iwi. Sa sasinot po, makpadala kayong mensahe sa akin para, pinitol ni Aling Fa ang sinabi ni Liza, isang salita po lang, 10 salita ang isasagot mo, biyenan mo ako, tandaan mo an. Pasensya na po. Hindi siya pinansin ni Aling Fa at imalis siya para pumunta sa sala. Naiwan siya at tahimik na naglitong pagkain. Sa sala, kinuha ni Aling Fa ang kanayang salamin at binuksan ang social media para manuot ng balita.
Kanina mayroon siyang isa pa na paminta sa bahaeng kanang kaibigan pero kinailangan niyang imividol may flight papuntang ibang bansa ang kaibigan niya. Nang makita niya ang halarawan makinangluan, nakaramdam siyang panghinayang. Dati hindi sila ganong malapit ang kaibigan niyang ito, nakakilala lang sila sa kolehiyo sa kanilang probinsya. Pagkatapos, si Mama si Aling sa kanang asawa papunta sa lungsod at nakalimutan niya ito hanggang sa magkaroon reunion ilang biwan na ang nakalipas, doon niya milang nakita ang kanang kaibigan kasama ang mahanda niyang anak na si Tay. Nanginayang si Aling kung nakilala niya ang anak ng kaibigan niya ng mas moha, sana ipakasal na lang niya ito sa anak niya imbes na kay Liza. Kung nakangbiyan niya ito, sana nakapaglakbay na siyang ngayon. Nang ipakilala ni Felipe si Liza sa kanaya, nadismaya si Aling. Ordinaryo ang handa ni Liza, mukhang malungkot ang kanayang mata, at mas matanda pa siya kay Felipe, kaya hindi niya gusto ito. Mahandan ha ang pagiging gero pero ang babang sahot. Pero dahil mahal siya ang kanayang anak, nakpakonsulta siya sa Manila, sinabi naman na swerte ang kanilang pagsasama, kaya pumayag siya. Imasa siya na magbabago ang pananaw niya tungkol kay Liza kapag nakatira na sila sa isang bahay. Pero nagsisisi na siya ngayon, sana pinakbahan niya mina sila na magkakilanlan ng mas mahaba, tapos nakilala niya si Tay. Kung nakangbiyan niya ito, sana nakapaglakbay na siya ngayon. Sa tanghalian, silang dalawa lang ang kimain, dahil sa nanghari kagabi, medayutin sa ang atmosfera sa pagitan nina Liza at Aling. Masama ang ikhalini Aling nang kiman siyang esta, simimangot siya, palala ng palala ang leto mo, kung esta man uasin, parang akpirit na ang lahat. Hindi pa ba sapat ang taas ng bloed pressure ko malat? Nay, konti lang po ang inilakay kong asin. Sinibikan ni Liza at ukay naman ang lasa para sa kanaya. Sa halit na malat, bahang matabang ponha ito, alam niyang sinasadaya lang kanayang biyena na pahirapan siya. Nachtampi si Liza, lalitain ko po ba kayong iba? Iwak na, nakakitom na ako, baka matagal pa ba ako mumalito? Iniwas si Aling at kiman siyang halayat sabaf at bumibilong, ang isa matabang, ang isa naman malat. Mas mahaling pa maglito ang asawa niya, hindi man lang marinong kimita, hindi pa mahanda, wala man lang talento. Pinakalan ni Liza ang kanayang sarili at kiman siya ng tahimik ng kanan at nairapan pa siyang linikin. Kung hindi naman pala siya gusto, bakit pa pinayahang magpakasal para lang pahirapan ang isa't isa? Gustong-gusto ni Liza na tananghan iyon sa kanayang biyenan pero hindi siya naglakasloob. Iniwi siya sa bahay na malungkot ang pakiramdam. Tinanong siya ang kanayang makasamahan, sinabi na lang niyang pakot siya, ayaw niyang pakisapan ang problema sa kanilang tahanan, hindi naman maiwasan ang problema sa biyenan at asawa sana magbago ang trato sa kanayang biyenan kapag nakakonak na sila. Natito si Liza sa kanayang makapagkakamali. Pagkatapos nun, mas nakang mainhat siya sa kanayang paglilito. Mas gusto pa niyang maglitong matabang kaysa sa malat para hindi siya mapina. Tinanong siya ni Felipe kung bakit nakbago ang kanayang lito, nakdahilan si Liza na hindi nakakabiti ang kimain malat para sa matatanda. Alam ni Aling na ingat si Liza dahil sa paninira niya, pero dahil nakupo ang kanayang anak sa tabi niya, tumango na lang siya. Tivang magpapenta ang kanayang biyenan sa danseslip kapag hindi pa nakiwi si Felipe, magtataho na lang si Liza sa kanilang silit. Timatawag siya sa kanayang ina para magsabi tungkol sa kanayang problema. Nawa si Aling Aida sa kanayang anak pero ano ang makakawa niya? Kung papenta siya at kakusapin ang kanayang kumpara para na rin siyang nakpapakilala na pinakmamalipitan at biyenan ang kanayang anak. Kapag nangyari iyon, mas mahirapan po ang kanayang anak. Katilat ngayon, pagkatapos mahandang hapinan, limabas si Liza sa maliit na mesa sa harap ng bahay para timawak dahil malapit na ang anibersaryo ng kamatayan lula ni Felipe kaya gusto niyang kimustahin ang kanayang kamahalang. Pagkatapos ng ilang tawag, sinahot din ni Aling Aida, Liza. May kinakawa lang ako kanina, bakit ka timawak? Kinikimusta ko lang po kayo ni tatay.
Malapit na po ang anibersarayong kamatayan ni Lola, sasabihan ko po sa Felipe na humawang studile para makapenta tayo sa inayo. Sige, ukay lang din kung hindi ko makapenta, nakpaplano na kaming tatay mo na makpakauter na lang. Naktanong si Liza, naklilito ka naman taon-taon, diba? Hindi pa makakiwi ang kapatid at tito, nanay. May nakawi, may hindi. Timachal si Aling Elena, bemintong hininga at sinabi, kahapon, imakait ang tatay mo sa haktan para petilan ang mga mangha na may mga langham, tapos naloh. Nasa ospital siyan ngayon sa bayan. Imiwi ako para magdalang makakamit para sa kanaya. Nandun si Junior nakpakasayon at walang kinakawa kaya siya mina ang kasama niya sa ospital para makiwi ako. Nabalisa sa Sara nang marinig niya ito, Naki. Paano naloh si tatay? Mataas ba ang nalahan niya? Ilo ba may ibang parte bukod sa pa ang masakit? Bakit hindi niyo sinabi sa akin, nanay? Kung hindi pa ako timawak ngayon, sigurado itataho niyo ito sa akin. Nasaan si Junior? Hindi ba't sabi niyo tapos na siyang makitam at imiwi na? Binuksan ni Aling Elena ang loudspeaker habang nagliligbit ng damit at inalo ang anak. Bumalik na si Junior sa eskwela. Sabi niya may pinapaulit na at sinabihan din naman akong doktor na ipaestan ang ilo at buong katawan ng tatay mo. Wala naman daw. Nabiyak lang ng kanti ang bito sa ibabang tuot. Isang linggo lang daw sa ospital at makakawi na. Iwak kang makalala nakikisap na ako sa mga tito at kay Junior. Pag-iwi ni Carlos sa susunod na araw may kasama na ako. Kailangan kong ipasiri ng mabitikang may nabala pa siya. Naki, bakit kasi hindi na lang niya pinahawa kay Junior ayon? Ay Naki, dapat magpasalamat tayo na hindi malala ang nangyari. Kimusta ka naman Dan? Okay ba kayong iyong biyena nitong nakarang araw? Hindi pa nakasagot si Sara nang may marinig siyang besinang sasakan. Simamangot siya at tiningnan ang isang kutsing himinto sa harap ng bahay at may tatlong babaeng bumaba mula rito. Alam niyang dumating na ang kanayang biyenan, kaya naksalita ng mabilis si Sara, makisap tayo ulit, nanay. Ipadala niyo sa akin ang nimerong kwarto, pipenta ako pagkatapos kong magtrabaho bikas. Nang marinig ang uwi ni Aling Elena, ahat na pinatay ni Sara ang telepono. Bukod sa kanayang biyena na si Aling Carmen at kay Tita Nelia kilala na ni Sara kasama nila ang isang napakahanda at batang baba. Inila ni Aling Nelia ang kamaing kanayang anak papenta sa harap ni Sara, siya si Ana, anak ko. Mabilis na sinilaypan ang baba si Sara na may halatang pahamak sa kanayang mata, ngunit napakahalang pa rin. Magandang araw po. Ito po ay manihang ni Aling Carmen. Halo po Ate Sara. Ngimiti at timango bilang pakbati si Aling Carmen ay napakamahilap sa pakimbita sa makina ni Aling Nelia sa loob ng bahay at initisan si Sara na kimihang tibak at pritas para sa kanilang bisita. Sige po. At pimasok sa kisina, ngunit ang kanayang isip ay abala pa rin sa babaeng iyon. Sa wakas, nakita ni Sara ang mismong tong ikinikumpara sa kanayang biyena nitong nakarang biwan. Paktangan kay Ana nakaramdam si Sarang hiya sa kanayang sarili. Maganda si Ana mayabang nakasut ng mamahaling damit at nakpapalabas matamis na pabango. Sa totoo lang, kahit boba si Sara, nabahan siya, lalo na sa mga lalaki. Sumalayap sa kanayang relo, malapit na imiwi ang kanayang asawa mila sa trabaho. Biglang nakaramdam si Sarang takot, isang karaniwang takot sa mga boba, na akawan siyang ibang tao sa pamamagitan ng kanayang handa. Nang yabot niya ang pritas, nakita niya ang kanayang biyena na hawak ang kamay ni Ana habang nakisap ng masaya. Mas lalo siyang natakot dahil alam niyang benso ang kanayang asawa na si Mark sa kanilang pamilya at mahal na mahal nito ang kanayang ina. Posible kayang dahil sa pakikinig sa kanaya, iwanan siya nito. Hindi. Hindi naniniwala si Sara sa pagmamahal ni Mark, ngunit bigla niyang naramdaman na mas bahay si Mark kay Ana kaysa sa isang tulad ni Sara. Saktong may narinig siyang prenong sasakan.
Alam ni hang imivino ang kanayang asawa kaya 15 sara ipang beksan ang khate. Tinilenghan niya ang kanayang asawa no bitbitin ang kanayang bakbak at pimilong, nandito sa tita Nelia at ang kanayang anak sa loob ng bahay kasama si nanay. Sige, papasok ako para batin siya. Pakpasok na Mark sa bahay, nahimiti siya at bimati, magandang hapon po, tita. Galing po ako sa trabaho, bimisita po kayo. Nahimiti si Aling Nelia at tumango. Mabilis na hinila ni Aling Carmen ang kanayang anak ipang ipakilala ko sa Mark sa yayo, anak ko. Siya ay isang dentista. At ito si Ana, anak ni Nelia. Makakilala kayo. Ikinakahalak kong makilala ko. Hindi ko alam kung nasa service ka ba, napakahanda mo. Kahit na alam niyang gustong magpakitang magandang impresyon ni Mark sa bisitang kanayang ina, nalangkot pa rin sa Sara nang pirihin nito ang ibang baba. Nahimiti si Ana at naksalita sa malambing at piyaking buses, nagtatrabaho po ako sa tourism industry. Pagkatapos ay bimaling siya kay Aling Carmen, naki napakagaling niyo po. Nagkaroon kayong isang anak na gwapo, matalino at magaling magsalita. Piyaking nahimiti sa Mark, trabaho lang po ito, wala naman pong galing. Para sa akin, magaling na po ang doktor. Kung may asawa akong doktor, ipagmamalaki ko po siya. Dahil nakaramdam pa isa sa Sara matapos marinig ang papiring kanayang asawa sa ibang tao, bumaba siya sa kusina. Naghintay si Aling Carmen hanggang sa mawala siya at pagkatapos ay sinabi ang isang malabo na pahayag, tignan mo silang dalawa, nag-isip sila ng maayos. Kung magkasama sila, hindi sila mag-away. Imiko si Ana na naiya. Naintindihan din ni Aling Nelia ang ibig sabihin ng kanayang kaibigan. Ito ang inang beses na nakita ni Aling Nelia ang anak ni Aling Carmen. Sa Mark ay may sira at kalaman. Kung magiging manigang ko ito, papayag agad ako. Pero sayang, mayroon na siyang asawa. Bahagang simimangot sa Mark nang marinig ang sinabing kanayang ina na para bang wala pa siyang asawa, kaya't agad siyang naktama, nakakahilo po kayo, may asawa na po ako, malapit lang siya dito. Nagdagdag si Aling Nelia ipang maiwasan ang hitwan, tama ang sinabi ni Carmen. Baka magtampo ang manigang mo. Pagtangan sa paligid at hindi nakita ang kanayang asawa, tumayo sa Mark, maupo lang po kayo. Pupuntahan ko sa Sara para ihanda ang hapagkainan. Magpaiwan po kayo para kiman kasama namin. Mas masaya kung marami tayo. Pinanuit ni Aling Carmen ang kanayang anak na lalaki na hanapin ang kanayang asawa at sumitsot sa kanayang kaibigan, naki, napakabait ni Sara, at malamang hindi niya narinig. Sa totoo lang, nakaupo lang si Sara sa kusina. Tahimik ang espasyo kaya narinig niya ang lahat ng sinabi sa sala. Himinga nang malalim si Sara. Pagkababa ni Mark, narinig niya ito at inolив ang kanayang asawa. Iwag mong pansinin ang sinabi ni nanay, gustong magpakitang gilas sa kaibigan niya kaya niya nasabihin. Asawa kita, ikaw lang ang mayroon ako sa bihay na ito, walang makakapantay sa iyo. Bahagang ngumiti si Sara sa mga salita ni Mark. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ng kanayang asawa, hiwag kang mag-alala, hindi ko pinapansin ang mukhain. Nakabikas na ang mainit at malamig na tibig. Maligo ka na para guminawa ang pakiramdam mo. Salamat. Pagkatapos ay nagmadali si Sara na ihanda ang hapagkainan, dahil may biglang dumating, kaya nagplano siyang maglutong ilang karagdagang pagkain. Habang nahanap ng kasangkap sa refrigerator, bumaba si Ana. Ate Sara, nasan po si Kuya Mark? Naliligo siya, bakit? Gusto ko lang po itanong kung kimakan ba siya ang western food. Hindi po kasi kami nagbalam na pupunta kami. Sanay po ako sa foreign foods. Ang halitong bahay, dapat si nanay ang naglito para makakan ako. Kaya gusto ko pong mag-order sa restaurant para dalhin dito. Pagkarinig nito ni Sara, sinampan niya ito sa kanayang isip. Kung balak nitong pintasan ang kanayang leto, hayaan na lang siyang bimili. Mas mapapahan ang trabaho ni Sara, hindi siya maglalabas ng pera at makakakain pa siyang masarap.
Isinara nia ang pentung refrigerator bimaling at ngimiti ng palakay began, hindi mapili sa mark. Hindi lang siya kimakan matamis at maasim. Sa iba, ukay lang siya. Naglakad-lakad si Anna habang nagsasalita, sige po, tatawag na po ako para mag-order. Pagkatapos maligo ni Mark bimalik siya sa kanang salit ipang patiyan ang kanang biyog. May natanghap siyang tawag kaya matagal siyang nakipag-isap. Mabilis ding nakpadalan pakkan ang restaurant. Pagkatapos patayin ang telepono, nakasutensert, peminta sa Mark sa sala ipang imbitan ang lahat. Nang pimasok siya sa kisina, nakita niya ang mesa na pinuwing mamahaling pakkan at naktatokang tumingin kay Sarah. Hindi pa nakapagpaliwanag sa Sarah nang biglang inakbayan ni Aling Carmen si Ana Mila sa likiran at naksalita ng malakas, pina-order ni Ana ang makapakkan noan. Nakamot ng ilo sa Mark, nakakaya naman na mag-imbitaang bisita tapos pina-order ang pakkan. Iniling si Ana, wala pong animanan. Nakilat lang po kami na nakabisita kami dito, ayaw ko pong abalain pa si Ate Sarah, kaya bimili na lang po ako para mas mabilis. Sikat po itong restaurant na ito, sana mahastihan ninayo ni nanay. Siminga din si Aling Carmen, kung si Ana ang nak-order, walang reklamo. Naniniwala ako sa kanaya. Sawa na rin ako sa litong bahay, hayon mong makbaho akong panlasan hayon. Salamat po. Imi po na po kayo. Pakpapakambaba ni Mark. Naksimila siyang hindi mahastihan si Ana dahil sa palaki nitong pakayabang. Hindi rin siya nakatangka ng imi po na ang kanayang ina sa mesa at naksimilang kimain. Sa buong pakkain, hindi man lang hinalav ni Sarah ang in-order ni Ana. Kinakan naman di Mark ang lahat para matikman dahil sa pananabik ng kanayang ina at ni Ana. Pagkatapos niyang masiri bimalik siya sa makapakkaing nilitong kanayang asawa. Hindi na kailangang marinig ni Sarah ang pagsisiri dahil ang paron pakkain ni Mark at paktaktak ng kanan sa makalitay niya ay sapat na ipang patinoan ang pakpapalahan niya sa kanaya. Pagkatapos kimain tumayo ang lahat at imakayat. Naiwan sa Sarah para maglinis. Balaksana ni Mark na talinghan ang kanayang asawa, nahinit itinilak siya ni Aling Carmen, hayan muna sa Sarah. Lalaki ka, imakayat ka na para makipakwentihan sa mga bisita. Tutulunghan ko siya at akit na lang ako mamaya. Tumango sa Sarah bilang paksang ayon. Nang makalis sa Mark, bimaling si Aling Carmen at nakapamayvang na naksalita sa hindi masayang buses, kung moking asawa ka, dapat alam mo ang dapat mong gawin. Kung gustong tumulong iyong asawa, isipin mo muna kung sino ang kasama ninayo. Paano naman kapag may bisita kayo tapos papaklinisin mo ang iyong asawa? Sige po, alam ko na po. Pakbibitihin ko po. Nakpinas ng kamay si Aling Carmen at bumibilong, isip ni isang hero ang nakakasawa. O baka dahil hindi pinalaking mayos ang kanayang hamahalang. Alam niyang kahit mahina lang ang kanayang buses, malinaw pa rin itong naririnig ni Sarah. Hindi pinansin ni Sarah ang pakpina sa kanayang trabaho dahil ikinakalang niya ang kanayang biyenan, nahinit nang madamay na ang hamahalang ni Sarah, hindi niya na napigilan ang kanayang sarili. Naksalita ng malakas si Sarah, Nanay, kung may hindi kayo gusto sa akin, sabihin niyo. Bakit niyo sinasaktan ang hamahalang ko? May nakawa ba silang masama sa inyo? Kung hindi niyo po ako gusto moking manihang, bakit po kayo pimayak na makpakaso para pagkatapos ay pakalitan niyo akong ganito? Baba rin kayo, naranasan niyo rin ang moking manihang, bakit hindi niyo ako manawan? Nakilat si Aling Carmen sa paklaban ni Sarah. Ipinaktanghol niya ang kanayang sarili, dahil mahal ka ang anak ko kaya kita pinakasalan. Pero kung ako ang pipili, mas bahay si Ana sa anak ko kaysa sa iyo. Anong sinabi niyo? Simamangot sa Mark sa likod at limapit, kasinot si Aling Nelia at Ana. Balak nilang hanapin si Aling Carmen, nahinit hindi nila inasahan na maririnig nilang nakaway ang dalawa. Limapit sa Mark at hinawakan ang kamay ni Sarah na may matatak na mata, may isang katotohanan lang dito, si Sarah ang asawa ko. Siya lang ang mayroon ako sa bihay na ito.
Hiwag kayong magsalita ng walang saysay, hindi ko akalain na tratiin niyo ang ganito ang asawa ko sa likod ko. Wala akong pakialam sa panlabas na anayo at trabaho ng aking asawa. Ang malaga sa akin ay karapat-dapat siya at hindi ko pinakikinggan ang sinasabing iba. Sana ay halang ninayo ako at ang aking asawa. Dahil may mga bisita, ayaw din makipaktalo ni Aling Carmen sa kanayang anak, mag-isap tayo mamaya. At pagkatapos ay hinila niya ang kamay kanayang kaibigan, nakakaya na nakita ni Nelia ang eksenang ito. Imakayat na tayo. Inilang si Aling Nelia, okay lang. Habi na rin, kaya iwi na kami. Sige, ihatid ko kayo sa kate. Nagsalita si Aling Nelia nang may pahalang kay Mark at Sarah, mag-ingat kayo. Sabay na sumagot ang dalawa sa gepo. Matapos silang imalis, bumalik si Sarah sa pakikas ng hapenghan. Nag-alala si Mark na hindi nagsasalita ang kanayang asawa, makikipag-isap ako kay nanay mamaya, hindi ko akalain na tratiin kaniya ang ganito. Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Anong sasabihin ko? Ina mo siya, mahal kaniya, gusto kaniyang bahan magandang bihay. Okay lang ako. Hiwag kang magsasalita ng masama kay nanay, matanda na siya, baka makalit siya at magkasakit. Gusto mo bang lumipat sa sarili nating bahay? Mabilis na imiling si Sarah, hiwag kang magsalita ng hanan. Kayo lang ang malapit kay nanay, magtatampo siya at magkasakit. Pagpasok ni Aling Carmen, narinig niya ang kanilang isapan, kung ganito ang kasama mo sa bahay, baka magkasakit na ako. Ano na ang mangyayari sa anak ko? Nakikinig ka na lang sa asawa mo. Nanay, ano ba ang nangyayari sa inyo? Pinayagan niyo kaming magpakasal tapos na kayo nagsisisi na kayo. Sa anong paraan hindi nagustuhan ninyo sa Sarah? Sabihin niyo sa akin. Hindi makasagot si Aling Carmen dahil simula nang mohang manihang niya sa Sarah, siya ang humahawang lahat ng gawain sa bahay, pati na ang paglilito. Kung masaya at malisok siya, tutulungan niya sa Sarah. Hiwardiya sa Sarah kaya matino, mahalang at tutua. Pimayak siya sa kasal na ito dahil sa pagsisiri sa kanilang kapalaran at sa kanayang kabaitan. Nang makita niya ang kanayang kaibigan at ang kanayang anak na gusto niyang mohang manihang, nakbago ang isip niya. Dahil sa katahimikan kanayang ina, nagsalita sa Mark, wala nang kayong masabi tungkol sa kanaya. Para sa akin, perpekto na si Sarah. Kung wala pa kayong anak, hindi magiging komportable. Kapag nagkaroon na kayong anak, hanan pa rin kaya siya. Palagi niyo na lang inaisip ang masama. Nang masawa na si Sarah sa pakikipagtulong kanayang asawa sa kanayang inadol sa kanaya, gusto niyang tawagan ang ospital para alamin kung kimista ang kanayang ama kaya sinabi niya. Pasensya na po kung hindi ko nakakampanan ang aking tungkulin bilang manihang. Mahang malaya po kayong tulungan ako sa hinarap. Alis na po ako. Tapos na po ako sa makakawang bahay. Dahil dito, sinabi ni Aling Carmen, nakita mo na nakaway kami tapos gusto mong imalis, tama ba hen? Mark, timahal na po kayo. Kasalanan ko po beho po kayo sa akin bilang manihang. Dito po nakpapasalamat sa mahamahalang niya na nakaroon siya ang bali. Wala pong mag-alaga sa kanila kung walang kasama kaya lilipat po ako sa kanila para malahan. Makakawa po kayo sa gusto niyo sa bahay ko. Sinabi ni Sarah sa kanayang asawa, pamanhan po kailangan kong espasyo. Timanghan sa Mark sa mahamotang kanayang asawa at bahang tumangot, sige, walang animan. Makawa ka lang kung saan ka komportable. Naklangon siya kay Aling Carmen, babay po, ina na po kami. Tumayak na ba ako? Paano kayo maglilipat ng hindi nakpapasalamat sa nakatatanda? May problema ba sa bahay? Nanay, timahal na po kayo. Paano kapag nawawalan kayong pakialam kung nasa ospital ang nanay at tatayang asawa ko? Nakpaalam na rin po ang asawa ko. Iminit lang kayo kung nakakalit kayo. Bakit po kayo palagi masama? Timanghan ang manihang sa kanayang pasensyang sinasabi ay pagkatapos sinabi kay Aling Carmen. Si Aling Carmen ang nagsasabi kung ano kahanda ang lahat tungkol kay Ana.
Ngayon kaya siya malaya ang dalawa. Biglang limayo ang reaksyon ni Aling Carmen kay Ana, hindi naman importante sa akin kung ako magtagumpay sa pagbota. Sa sandaling makitang mahanda ang kamahalang asawa ay magpapanatili ko kahit hindi nagpapakasal. Malilipat ko kay Yuan at masusubukan ang oras mahanda kahit walang asawa malalayo kayo nanay magpapahinga na po kami. Niyakap ni Mark ang kanayang ina at pimating mahandang hobby. Sa kiwarto, inayos ang kanayang asawa ang ilang hadamit sa isang maliit na duffelbag imipo si Mark sa tabi at nagtanong, malala ba? Wala na po matapoy ang kanayang ponan. Lalabas sa sampung araw at isang kalahating biwan. Kung gusto mong paminta sa nanay, ayos lang. Nirerespeto ko ang nais mo. Pero kung hindi ka maayos sa trabaho, hindi siya babalik sa akin. Kailangan ko ang isa't isa ipang mahawa ang lahat. Sige po. Tapos na ako magpahinga at ikaw naklalaro. Natin makisama. Hindi ko malilimitan kayong makikita. Hindi na nagsasalita, hindi siya nakakalit sa kaso nila. Kinabukasan, mukhang nahanda si Sarah para sa kaniyang ina at itay. Sa hapon, binisita ni Sarah ang ospital para bimiling pagkain. Wala na siyang pera kaya tinakpan niya siya. Nakita rin siya. Tinangnan ni Sarah, sinabi sa kaniyang ina, nakalimitan kita. Pakisap, tawahan mo si Ella at sabihin mo na malapit na ang anibersarayong kamatayan ni Lola. Siya ang panganay na anak na lalaki ni tatay kaya kailangan niyang imiwi para mag-organisang pagdiriwang. Tinanghap ni Mang Yusa ang isang hiwang dalandan mila sa kamay kanayang anak na baba at tumango. Sige, sabihin mo kay Ella na imiwi siya para sa akin. Bakit ka pa rin nandito hanggang ngayon, delikado ng imiwing hobing-hobby? Bakit hindi mo kay Kenneth na lang naihatid ka? Nang marinig ni Nina ang tanong kanayang ama, bumintong hininga siya at sumagot sa malangkot na tono. Nakpaalam ako sa aking biyenang baba na dito mina ako titira para alahan si tatay sa loob ng ilang araw dahil hindi ako mapalahay na makisa si nanay. Saka kailangan kong espasyo para makapag-isip-isip tungkol sa ilang bahay, napapahot na ako sa pahambing at makaparinig doon. Sinimangot sa Mang Yusa. Kapag nakalabas na ako sa ospital, pipintahan ko ang iyong biyenan at kakusapin ko siya. Ang anak ko ay hinto at iyas, hindi ko ayaw na malitin siya ang ibang tao. Si Aling Fenoman ay nakakanawa sa nararamdaman kanayang anak kaya malimanay siyang naksabi. Walang masihit po sa piling mahal sa bihay kung napapahot ko o na-stress, imiwi ka lang sa amin tatay mo. Pwede kang tumira sa amin habang bihay. Pero dahil may asawa ka na, hindi ka dapat tumira dito ng matahal dahil may sasabihin ang ibang tao at mapapaya ang pamilyang iyong asawa. Opo, napag-isipan ko na po ang lahat, nakpaalam ako sa aking biyenang baba na alahan si tatay, kapag nakakalakat na po si tatay, babalik na po ako doon, hiwag po kayong mag-alala. Mabitik ang kanan. Dahil sa hapon lang ang klase niya bigas, sinabi ni Nina sa kanayang ina na imiwi na para magpahinga at siya na lang ang magpabantay sa kanayang ama. Pagkatapos ay tinawagan niya ang mag-asawang kapatid na nakatira sa lungsod pero sinabi nila na abala sila at kakusapin na lang siya mamaya. Kinabukasan hapon, bimisita si Kenneth para himinging pamanhin para kay Aling Letay dahil abala raw ito, kaya hindi ito makapunta. Alam ni Nina na ayaw siyang makita nito kaya himiti na lang siya para mapanatag si Kenneth. Araw-araw habang inalahan ni Nina ang kanayang ama, imiwi si Kenneth mila sa trabaho, naglilitong pahkan kasama ang kanayang ina at pagkatapos ay pipinta sa ospital, sinasama niya ang kanayang ina pero lagi itong tumatangke. Minsan ay sinadaya ni Aling Letay na imbitahan si Aling Lorna kasama ang anak nitong si Tessie na timira sa bahay nila sa loob ng isang araw. Pagkatapos kimain hapinan ay plano niyang pilitin si Kenneth na isama si Tessie sa pamamasyal sa lungsod pero palahing mahalang na tumatangke si Kenneth at nakpapalit ng damit para bisitahin ang kanayang biyenan sa ospital. Tinangnan ni Tessie ang papalayong pahira ni Kenneth at nasabi niya, ang swerte ni Ate Nina, nagkaroon siya ang asawang nakmamahal sa kanayang ganito. Kailan kaya ako makakatakbong tong katilat niya, Nay?
Inang pagkakataon itong narinig ni Aling Letay no magsalita ng pesimista sa tesi kaya inolive niya ito, Noki, isang sakhav mo lang, pipilo ang halalaki para mapili ka, at kaya kitang ipakasando sa lalaking perpekto. Pilit man gemiti sa tesi, salamat po. Nakapanghinayang lang at hele ko na kayong nakilala ni Kia Kineta, kung hindi baka tinatawag ko na po kayong nanayin ngayon. Tiwang-tiwa si Aling Letay nang marinig yun, kung nakapanghinayang kong isa, nakapanghinayang akong sampi, sayang lang talaga. Wala tayong makakawa, yan ang tatana, kahit Christian mo hindi mo na mababaho. Nang marinig niya na may gesturen pala sa tesi sa kanyang anak, biro ni Aling Letay, Noki, ang hatatana noan, hiwag kang maniwala diyan. Bakit hindi mo sabihan ang anak ko? Baka magustuhan ka niya, papayag akong ipakasal kayo ahado mas lamang ko kay Nena. Medayo na si Aling Lorna nang marinig yun, ang imahawang asawang iba ay isang kasalanan, walang siniman ang makakaroon mahandang kay natnan kapag sinira niya ang pamilyang iba. Bakit ko papayagan ang anak ko na hawan yun? Saka sa tingin ko medayo sobra ka sa iyang manihang, ang sarap kayang lito niya nuang kimain tayo, sinabi mo pang hindi masarap. May kanaya-kanaya tayong kalakasan, bakit mo kailangang magkumpara? Nang malaman ni Aling Letay na nasubraan siya sa kanayang sinabi, nakpaliwanag siya, wala akong intensyon na hanuin, nakikita ko lang na mahaling at mahanda sa tesi, kung siya ang mahihang manihang ko. Ipakmamalaki ko siya sa aking hakamah anak. Iwag kang magtampo, himihingi akong tawad kung nasaktan kita, marami na rin akong naririnig na hanayan. Pero ang anak kong si Tesi ay mapili, sinasabi ko na magdala siyang kasintahan para makita ko pero wala pa siyang nadadala, noon may dinala siyang isang binata na nag-aral sa universidad, ngayon pero na lang daw siya nakahanap ng pera. Kailan kaya ako makakaroon ng apo? Noki, bata po ang anak ko, hiwag mo siyang madalin. Inolive ni Aling Lorna ang kanang kaibigan at pagkatapos ay bimalang kay Tesi, baka may nakikipagdota na an, hinihintay lang na magpropose bago ipakilala, diba? Maganda ka at sikat sa social media, baka naman mayaman ang boyfriend mo kaya hindi mo pa gustong ipakilala. Nahimiti na lang sa Tesi at walang sinabi, kasabay nito ay may timawag kaya limabas siya para sakitin ang telepono. Pagkatapos sakitin, bimalik sa Tesi at nakpalam na na siya daw may kailangan siyang gawin. Pagkatapos ihadat ang dalawa, pimasok si Aling Letay sa bahay, isa na lang siya, tahimik ang paligid. Binuksan niya ang telebisyon, karaniwan ay sasamahan siya ni Nena kahit hindi sila masyadong isa pero mas kampante siya kapag may ibang tao. Marinong din siyang imintindi at nakahandang makamerainda para sa kanaya dol kailangan niya matamis para hindi bumaba ang kanayang asukal. Kahit hindi niya sabihin. Siguro tama ang sinasabing kanayang kaibigan na sobra siya kay Nena. Ngayon na nakpabantay ang kanayang manihang sa kanayang biyenan sa ospital, ang kanayang anak ay pumipinta ruan habi-habi para bisitahin ang kanayang biyenan baka gusto na nilang magsarili. Tiyak na hindi niya kakayanin ang kakaibang kalangkitan na ito. Maraming kaibigan si Aling Letay pero pagdating hobby ay imiwi na sila sa kani-kanilang bahay, tanging ang kanayang hamahal sa bihay ang lahing nandiyan at nakakanawa sa kanaya. Timating sa kinete limabas siya para isara ang hate para sa kanayang anak, himinga ng malalim ang lalaki at sinabi, Bikas, samahan mo ako para bisitahin si tatay, baka isipin nila na masama ang loob mo. Tiwang-tiwa sa kinita ng marinig yun, hapon Bikas, magpapalam ako para makaiwi ng moha at samahan kita. Tumango si Aling Letay at pagkatapos ay hinila ni kinita ang kanayang kamay para pimasok sa bahay, habang naklalakad ay ikiniwento niya kung bakit nalok ang kanayang biyenan. Sa kabilang banda pagkatapos ihadat ni Nena ang kanayang asawa, pimasok ang kanayang ina para palitan siya. Pag-iwi sa bahay, nakahanda siya ang kanayang leksyon dahil hindi pa siya makaiwi sa probinsya, pumunta siya sa mga bangko sa harap ng ospital dahil abala siya kaya hindi niya matawahan ang kanayang kapatid. Malapit na ang anibersarayong kamatayan ni Lola kaya kailangan niyang pawin siya, may mga tumutulong naman sa paghahanda para sa mga ritual.
Pero mas mabitikang makakapenta ang kanayang kapatid dol sa hiradong papakalitan siyaan kanilang hakamah anak. Teminoch ang telepono sinahot ng kanayang kapatid. Achat na nagtanong si Nina, anong klaseng pagiging abola en at hindi man lang kayo tumatawag para bisitahin kami, Ben, ikaw at ang iyong asawa. Nasa bar akun ngayon ate nagbibigkas kaming bahong branche kaya abola. Sinabi na ni Andrew sa akin na nalok si tatay, tinawagan ko si nanay kahapon para kimustahin siya. Siguro naktitiro ka kaya hindi mo alam. Makang makakalimutan na si nanay ngayon. Bibalan ko siyang vitamina. Nandiyan ba si tatay? Abola ko at abola rin ba siya? Pumunta mina ang asawa ko sa restaurant at pumunta sa bahaeng kanayang ina para bisitahin ang kanayang pamangkin. Sinabi niya na may malaking proyekto sa kanilang kumpanaya kaya abola rin siya. Ibig ko pakot na ako kaya natutulog na lang ako, hindi na ako nakakapagtanong. Gusto ko ring imiwi pero kailang kami sa tao sa bar, ako po ang nagiging kasir. Sinong nagsabi na masarap ang bihay, kung hindi masarap ang bihayeng may-ari, sino ang masarap? Mahtis kami na ngayon pero kapag kimikita ka na malaki ang ngiti mo. Walang masama kung pakot ka. Kasama ko si nanay kaya iwag kang mahalala. Tandaan mo, ayusin mo ang iyong trabaho, pumunta ka bekas dal ani basyarayo ang kamatayan ni Lola, sigiradong papakalitan kang ating hakamah anak. Sa po, alam ko na. Mag ingat ka rin doen ate, iwag kang magpakapahot dal magkakasakit ka na naman at mahirapan si katay. Timayo si Nina para pumunta sa kanayang sasakyan para imiwi. Dito, Ben. Upo. Pagkatapos si Baba ang telepono, tinasan ni Ben kilay ang kanayang empleyado na naghihintay sa kanaya. Anong gusto mong sabihin sa akin? Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin ito. Bago pa lang ako sa trabaho, wala pa akong isang biwan, hindi mahanda kang makikialam ako sa personal na bihayeng aking boss. Tinangnan ni Ben ang palakit, nakita niya na kakunti lang ang customer sa bar kaya sinabi niya, sabihin mo lang. Gusto kong malaman ang lahat ng detalye bago ako magsasayon. Hindi na nakatibili ang kanayang empleyado at sinabi niya ng diretso, tinanong ko ang tungkausap mo kanina, asawa mo ba talaga siya? Si katay ba? Asawa ko. Bakit? Mahanda diba? Pilit ng ngumiti si Andrew, ang harusas ay may mahatinik. Ayoko sanang makialam pero nakita ko na niloloko ka, boss, hindi ko mapigilan ang aking sarili. Isinisakal ko ang aking trabaho kung mali ako, hindi na ako magsasalita. Nakita ni Ben na seryoso ang kanayang empleyado at nagsasalita tungkol sa sensitibong paksang pagtataksel, kaya sinabi niya ng mahigpit, sabihin mo. Hindi ako kanin kababaf para magtanghong trabahong ibang tao dahil lang sa pagsasabing totoo. Hindi na nakpakabala ang kanayang empleyado at sinabi niya ng diretso, 3 araw na ang nakalipas, nakpalam ako dahil may sakit ako. Nang araw na iyon bimili akong makakamit sa supermarket, may isang lalaki na naka-Amerikana ang pimasok para bimiling fontom. Makang kilala siyang mga empleyado doon kaya pagkatapos niyang imalis, nakbilanghan sila na bimibili raw siya $2 o 3 araw, hindi raw nila alam kung sino-sino ang kanayang kinakatilok. Naiyaya ako kaya nakbayad na lang ako at imalis. Nang naklalakat na ako sa isang intersection para timawid, nakita ko ang lalaki na pimasok sa isang hotel kasama ang isang baba. Dahil malapit ako doon, nakita ko siya at sigurado ako na asawa mo yun. Nakita ko siya ngayon baka may suot akong mask noong araw na iyon kaya hindi niya ako nakilala. Maraming salamat pero naniniwala ako sa asawa ko. Hindi niya kakawin ang mga bahay na yun baka nakakamali ka lang. May sakit ka kaya namamalik mata ka lang. Sinabi ni Ben nang walang pakialam. Madali lang makamali sa mga kanayang bahay. Medayo nakilat ang kanayang empleyado na hindi naniniwala ang kanayang boss pero madali itong maintindihan, hindi niya pwedeng paktidan ang kanayang asawa dahil lang sa sinabing ibang tao. Nakita ni Ben na may mga customer kaya pinabalik niya ang kanayang empleyado sa kanayang trabaho.
Imipu siya, gestoon yang tawagan ang kanang asawa peru tumangi itu at sinabi no nasa supermarket siya, mein gij doen kaya hindi siya pwedeng makipag isap. Hindi no masyadong nakisip sabihin, hindi gestoon kanang asawa no makipag isap sa telepono sa pampublikong lugar kaya bimalik siya sa kanang trabaho at tinignan ang georder online. Pag iwi sa apartment, nakita ni Ben no nahanda ang kanang asawang pagkan para sa kanaya. Nakita ni Katay no imiwi ang kanang asawa kaya limapit siya, painitan ko ang pagkan para sa yayo. Maliho kami na. Salamat. Niyakap ni Ben ang kanang asawa, mukhang nakilat si Katay sa pagiging malambing kanang asawa pero niyakap niya rin ito at pinakalitan siya na maliho na. Hindi kimain si Katay pero nakisabay siya kay Ben habang kimakain ito. Sinabi ni Ben na imiwi sila bikas sa bahaing kanang hamahalang ginawa ni Katay ang sinabi niya. Hindi na binanggit ni Ben ang ikinibentong kanang empleyado baka nakakamali lang siya. Malach at masiniran ang kanang asawa. Kinakabihan nang makita ni Ben na mahimbing nang natutulog ang kanang asawa, hindi siya makatulog bakit hindi niya napansin ang kanilang relasyon. Kailan ang hiling beses na nakipagtalik sila? Kung natutulog talaga si Katay sa ibang lalaki, si Ben ang dahilan kung bakit nangyari ito, mas inina niya ang kanang trabaho kaysa sa kanang asawa. Natiro lang na mahanap siyang iba. Kinabukasan, nagtanong si Ben sa kaibigan na nagtatrabaho sa condominium, may nakita ka bang baba na imiwi ka hobby? Ngimiti ang kaibigan ni Ben, wala akong nakita. Bakit? May nangyari ba? Tinawagan ni Ben si Tatay para tanungin kung nasan siya, sinabi nito na nasa supermarket at nakatilog sa bahaing kanang ina, nagmamadali siyang nagpaliwanag, kaya alam ni Ben na nagsisinungaling ito. Pagdating sa condominium, tinanong si Ritay Huart si Ben, saan kayo pumunta kagabi? Hindi ko kayo nakita na imiwi. Nangyari na ito noon, hindi pwedeng magsinungaling si Katay sa ganitong bahay. Nagbayad si Ben sa kaibigan para sundan si Katay. Sinabing kaibigan ni Ben na makikipagkita sa isang estrangero sa isang hotel, nahanda na si Ben pero hindi niya kayang tanggapin ito. Gustong kaibigan ni Ben na tilinghan siya at nagtanong, anong plano mo? Gusto mo bang pasikin at alin sila? Kailangan mo bang tulong? Sa kanya hiwag ng palakyan po. Ano bang mahanda kang nambaba ang asawa at malalaman po ang maraming tao? Saka paano mo naman hilihan, hindi naman nakbibigayang nimerong kiwarto ang mga hotel saka kang naktatahon ka, sino naman ang makpapalistang tinay na panghalan, diba? Maghintay po ba tayo, tanong ni Lito. Tumango ng pahot si Yomar, lilingon na sana para mahanap ng pwedeng maupuan sa isang coffee shop nang himinto ang isang mamahaling sasakyan sa harap niya. Bimaba mila sa sasakyan ang isang babaeng may edad, mahara ang pananamit at nakatatago sa likod ng malaking sunglasses. Sinilay pa niya si Yomar at itinos ang baba, nagtatanong, asawa ko ba ni Liatsander? Nachtidida si Yomar sa baba, nginit hindi nagmamadali ang baba, dahan-dahang nagsalita, empleyado ko siya sa kumpanya, kung gusto ko, malalaman ko lahat tungkol sa pamilya niya. Anong klaseng asawa ko at pinababayan mong mambaba ang asawa mo sa amo niya? Ay ang amo po naman ay ang matandang-tandang ko, nahawa pang manluko ng makpakasaon ako. Nginitian siya ni Yomar, hindi pa natin alam kung sino ang may kasalanan. Asuhin mo rin pala at makikipag-away ko rin pala. Itinirong baba ang likiran niya, nandiyan na ang makakinan para sa ebidensya. Mapapahot ka lang kung papatilan mo po ang kakanayang klaseng tao. Gusto mo bang si Mama? Gusto mo bang makita kung paano siya sa pilang iba? Manit na si Yomar, hindi na siya kimukontra kahit sinisiran ang asawa niya, tumango na lang siya at suminot. Humastos ng malaki ang baba at ginamit ang mga koneksyon niya para malaman ang nimerong kiwarto na nirentahan ng dalawa. Nang buksan manager hotel ang kiwarto, nabigla si Yomar sa inhong kaligayahan ng asawa niya. Gusto na niyang tumalikod nang hinila siya ang baba papasok. Pagdating doon ay pimalakpak pa siya na parang may pinapanood na palabas, libreng street movie.
Nagilat ang dalawang tao sa kama napatingin. Nang makita ang lalaki na may nakkikinan, naktaho ang asawa sa ilalim kimot at. Itiniru si Leah, maopatawarin mo ako, sinulsalan niya lang ako, matanda na ako pero parang bata pa rin. Kung ano ang sabi niya, sinisinod ko. Kung ganon makita na lang tayo sa korte doon ko sasabihin ang gusto kong sabihin. Imalis ang baba, hindi na pinansin ang palagit. Nagmamadaling nagbihis ang lalaki at suminot. Nang makita ni Leah si Yomar, natakot siya, nagtakip ng kimot at hindi makapagsalita. Timinghan sa kanya si Yomar nang walang kahit anong emosayon at imalis. Nakita ni Lito si Yomar na limabas kaya tahimik silang imalis. Alam niyang mahilo ang isip ng kaibigan niya kaya nakpatawag si Litong taxi para makiwi sila. Nang taninghan driver kung saan sila pupunta, natagalan si Yomar. Saan ka ba siya pupunta? Kung sa bahay nila, naroon si Leah. Kung sa bahay naman ng kaibigan niya, may sarili rin silang pamilya. Sinabi niya ang address at nakilat ang driver daw malayo, ngunit sinabi ni Yomar na mahmaniw lang siya. Sa huli, may isa lang siyang babalikan, ang bahayang makamakilang niya sa probinsya. Pinabayaan ni Aling Ising ang anak niyang si Yen na makpantay sa tindahan para makapahanda siyang hapinan. Habang nagliligbit ay nakarinig siyang bisina kaya limabas siya. Nakita niya ang dilaw na taxi sa harap ng bahay nila. Sinabi ni Mang Berting sa asawa niya na limabas, nakilat silang makita ang anak nilang si Yomar na pimasok sa kotse, malungkot ang mukha, parang nawalan ng gana. Imipo si Yomar at nagsalita, "Pwede po bang ditumina ako tumirang ilang araw?" Nag-alala si Aling Ising, "May nangyari ba? May sakit ka ba? Sabihin mo para makabili akong gamot." Iniling si Yomar, "Wala po, medyo masakit lang po ang ilo ko." Simamangot sa Mang Berting, "Nasaan ang asawa mo?" Tanong ni Aling Ising. "Nandito ako." "Sino ang makpabantay sa negosyo niyo doon?"